Dennis Travel Vlog. And kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa akin, please subscribe and hit the bell button. And thumbs up! Andyan po yan sa baba. Okay, so ngayon ay excited ako. Kasi alam niyo naman ang mga vloggers, di ba? Always nasa harap ng laptop. Ayan. So, ring light and cellphone holder. Yeah. So actually, excited ako. In-sprayan ko siya. Alam mo naman, kailangan natin mag-ingat. Nung dumating siya, in-sprayan ko siya ng alcohol. And kaya may bukas siya. But, hindi ko po siya nabubuksan. No? So, this one is professional live stream. Nakalagay siya. Ring light and cellphone holder. Alam mo naman, mahirap kasi na madilim yung mukha mo. Actually, naka-ring light po ako. Kaya lang, nahihirapan ako na pumwesto kasi nagkakaroon ng liwanag yung mata ko. Kaya, sabi ko siguro, this is better na bumili ako ng ganito kasi pwede ko lang siyang ilagay sa tabi ko. Plus, pwede ko siyang gamitin ang aking cellphone na nasa side. Kung meron ako isa sa harap, meron ako isa sa gilid. Ganun din kung may laptop, di ba? At ngayon, maaarte na ang live streaming natin. So anyway, this is my new ring light and cellphone holder. And this is just $199 plus the shipping. It cost me about $244, something like that. So, let's start. Meron ako nito. Yan. So, open sesame. Ano? Sabagay mabuti ito, naka-bubble wrap siya. Surely protected yung product. Yan. So excited. Yung pagka naka-unbox ka, nakaka-excite, ano? Nakaya yan nasa loob. Kasi hindi mo alam kung ganda o pangit sa may dumating na in-order mo. Okay. Yay! Hello, Cellphone and chain. Charan! So this is it. Diba? Ayun mo, nagkakaroon ako ng ano sa mata eh. Kaya sabi ko, where is the opening? Yan. So, this is the ring light. Madali naman pala siya. Oh, so easy naman pala. Ayan. Ganun siya. Because, oh my god, it's so heavy. Ayan. Ito may lalagay. Saksak. Para magandang tingnan. Ito. Parang ayaw. Isa. Masya. Ayan. So that's it. Ayan. So pwede natin ilagay ang ating ring light. Hold it together. Wait, kung mo mapahirapan. Kamasiro mo siya, oh. Baka tayo niya pumasok. Ayun, mapasok naman pala. Ayan. This is it. Something like that. Okay. So, ganyan siya. Okay. And ayaw niyo mag-stand doon. Ito na lang. Okay. Kita niyo. Yep. Okay. Ayan. Ayaw ko siya papa-intervene sa liwanag. Maliwanag ang buwan. And this one
assemble. Okay, let's use this one home. Okay, so ito yung nakikita natin, di ba? Okay, so ito na po siya. Pailawin natin. Papailawin ko para kompleto yung ating demo ng ating unboxing. Yeah. At meron din siyang different okay. 1, 2, 3. Wow! It's so nice! So, ayan. Ganyan po yan. So, kung nagla-live streaming ka, and then you have this one for only 199 plus the shipping cost of 50 pesos, then, okay ka na. Di ba? Ang ganda. Nasa side lang siya. Hindi katulad ng isa ko. Inyo meron ako isang ring light na nasa harap. So, nagsi-shiny-shiny siya dito. But this one, ayan. So, this is it. Folks, this is Vanny Travel Vlog sharing with you my new ring light and cell phone holder. And for those who like, uso to ngayon sa mga estudyante na nag-aaral kasi kailangan nila ng laptop at saka kailangan maliwanag ang mukha nila. So meron silang ring light at saka may cell phone holder para doon sa pag-video sa kanila, di ba? So maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa akin, ang ating mga subscriber, ang ating mga friends dyan. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, please do hit the subscribe button down and the thumbs up and the bell button para mag-ring every time I have videos to upload. Then you can see what are my new updates. Ayan. Thank you so much. This is your wonderful wanderer, Vanny's Travel Vlog, saying thank you and have a nice day to everybody.